Wow. Timpo dito yan, Yellow Pintuna, Timubog, Timon-Timon, Asalon. Yellow Pintuna, Timon-Timon, Sibubog, Maya-Maya, Rayado Bangkulis, buhay pa, turog lang. Para sa guys sa tiklipon. Kaso, reserve na po ngayon. Lahat? Ito, lahat yun? Opo, ubus na po yun. Order na po yan, ma'am. Ito nga po, sa amin order na din po itong isang ano na po. Wala na, bukan dapat po, ma'am. Maaga-aga ka pa nakakita.
Nabandil. Kada sa Ang ito kita na dait ka na tagsi ano yan, yung ko nagkakadara. Puro lang yung string ko, di ako nagpapalawag sa out sa taas na, nalalanog. Taas na naman pa sa'yo, ibababa man lang yan. Baba taas yan. Bumati ang mura ko. Nagkakadara. Ano yun na? Oh, sige naman, sir. Sir! Yeah. Ang lalayo. Ilang bandal ang tutulong kong magdapa? October 15 dapat na pupunta. Ay, ano yun? Pupunta na po kayo. Oy, mahal din sa ano? Sa Dangwa, ang ano daw doon? 380. Sa binggit nga ni da nagtaas man. tama. Oo, ay, di ba? Pamanila ka. Ikaw lang ang dami sa plato. O, di, tig 20, rigata, saka tig 20 bandel na, ano pa yan? Rigata white, saka rigata pink. Bandel. Ang isang bandel daw ay 3-4. 200. Mahal na yan. Isang kilo yan dati. 150 nga lang dati. Ngayon 3/4 na. 200 pa. Oo. Mahal namang maigi talaga. Ano yan? Usap-usap. Para riyas lang. Ano Sabi nga ni Melody, para riyas. Ano? Nag-ikot na sila. O, di, gagawin ko tig 20 lang. 20 Wonder White. Ano kailan ito kukunin? Bukas ng panangalian. Oo, alam na yan, tuyo. Ngayon na di nga nagpapapitas pa si Melody at basa pa. Dapat talaga tuyo. At pagbasa, Paano sa ganyan? So, ano po yan? Ito po yan ang isang flat. tama na yan, babayin bilang. Galing ng kulay. Oo, yun ang available. Kala mo plastic ano? Ha? Tatlo. Parang plastic din yan. daw? Tatlo, aster, rigata pink, saka rigata yellow. Ay, white. Wonder White. Hindi po, arigata po. Hindi. Wala. Bandel. Ang ano nila. Ang ano po, ang white, day po available. Ang white dahil available. Rigata white. Rigata white. Ang rigata. Sige na. Sige ba yung daw ito? Wala man. Pero parang sa handa. Ay, nay! Pabari ako! Hanap daw tayo ibang klaseng bulaklak. Kung nagpalabit na lang siya kay... Magpamay nila sa kaya pa. Kaya pa ni Kuya Walter Paganga pa. Ay, mga pamahila, mapunta nga dito kukunin itong bulaklak. Dahil lang sa tinatamad daw siya. Tama na yan. Dahil, Paparadakol ka na naman tapos ang tumawag na lang siya kay ay kaya lang siya, dapat nagpalabit siya ng pera. Kung walang pera, hindi siya mabibili yan. Dako lang babakalan mo. Mayo ka man para arrange. yung gani man naman para tinda. Problema. Tama na. Ano? Baba lang yan ano? Sige lang tayo. Sino yung mga kasama mo? Yan ako. Babae ko ang naiwan. Sige na. Tutulog ko sa'yo namin. Nagbigay si mama doon ng pera. Eight na niya. Yung puto-puto, yung may... Ay, ito pala yung matanda.